Mainit na balita mga kaboses ng MASA, Tambaloslos banned na daw sa Senado matapos bastusin si Senator Sen.Imee Marcos. Hindi na nga nakapagtimpi ang senadora sa mga kabulastugan na ginagawa ni Tambaloslos sa ating bansang Pilipinas. Kaya naman si Romualdez na contempt na matapos harapang insultuhin ang Senado. Kaya naman ayon sa mga netizens ay nakakabilib di umano si Senator Sen.Imee Marcos dahil napatunayan niya na hindi niya kinukonsinti ang mga maling gawain nila Tambaloslos at sigaw pa nila ay dapat hindi lang si Tambaloslos ang makasuhan. Dapat din daw sila Onate at si Atty. Avisado at dapat din daw tanggalan ng mga ito ng lisensya dahil nakagawa din sila ng krimen. At heto nga, pakinggan natin ang buong detalye. By the way, this is Boses ng MASA at kung bago ka pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na!